Pinoy Bus Driver TV Philippines. Pog sila tayong Walang yata si misis mo doon. Sige, dito lang sa baba. Sige lang sekarang. Sabi daw ang kalimot may gahong. Tuloy pa baba. Wala nang Gahong katingin. ba? Sabi, ang kalimot way gahong. Ikaw. Lagi. Pagpatulog gali. Wala siya ikaw. Wala gahong. Hindi nga. Wala mo Exit. kayo. Papunta tayo na. Yung gali yung alam mo nangyayari. Hindi nga nagsalita. City Hall. Hindi ko tatanong, hindi nga nagsalita eh. Yung pagkatiwalaan, ay, Kasi nag-iisip may yun. naiwan pala ako. Ayan, masaya na tayong siya. Taga-waray-waray. Taga-haro. Nag-iisip yun. Haro liti. Oh, malo eh. Yan si Madam Ika. Sino iska? Ako haro litiko. Oh. Pero doon kami haro, saksi ni Huba. Ha? Si Huba, maunang Diyos. Inikanan ko mga saksi po. Ang mga saksi ni Huba. Hadlok ni kayo Huba ng Diyos. Saksi din ka. Oo. Ang mga saksi, di rin magsundalo, di rin magpulis, di magwardya. Umiiwas sa lahat mga away-away. Kasi tingnan mo yung pinupin mga puno ko. Ay, saksi. Ano lang ang trabaho nila? Saksi lang. Mga aral. Pangaral lang. May mga trabaho ko. Oo, sugo na ni Huba. O tapos, sa pangaral na yan, magkakapira pa kayo dyan. Para makilala si Yuba na tunay na Diyos, alisin ang kasakiman, Hindi, karahasan. magkakapira pa kayo sa pangaral nyo. Ha? Magkakapira pa kayo sa pangaral nyo. Uy! Mao na makapira na amo man ni gastos. Pasahe ang mo gastos. Magbigay man kay Paul, walay libre lang. Lahat Oh. na mga voluntarya nagagawa yan. Hindi kami katulad Oo. ng... Paano kayo kikita? Paano kayo kikita niya kung hindi kayo magtrabaho? May sarili kami ng anak buhay. Di nakita ako kasi nung senior na, binibigyan ako ng mga kapatid ko, mga anak ko. Kasi wala na akong Oh. tindahan. Paano yan? Ganitong trabaho, driver. Ayaw din nila. Ha? Ayaw nila ng driver. Ay, wala akong saksi na driver. O kasi nga ang driver din, Ha? ang driver din kasi, hindi maiwasan natin na makasagasa ka, makabangga ka. Ay, hindi. Disgrasya na yun. Yung Maraming driver na mga pag saksi. military, pag gwardiya, pag pulis, Ay, pulis disgrasya lang din yan. yun. Hindi ah. Ang pulis sinadya mo, ang pulis hahawak dan sa Armalite. Mga pusilyan, ayaw ng gusto na yung iba. Kaya nga, Driver. trabaho yun eh, trabaho eh. Nakita mo doon sa sindi namin, hindi na binabantayan. Kasi ang alam nila ng mga saksi, payapa, hindi na bubulo. Trabaho naman yun. Ha? Trabaho din yun eh. Hindi. Alam mo, ang Diyos na mo ba, magandang layunin niya. Noong una, si Adan Eva, nilagay sila sa paraiso sa Eden. Sabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng bungang kayo, makakayang ka sa mabuti at masama. Bakit? Masama at mabuti lang, dapat ang si Adan, puro kabutihan ang susundin. O ginawin ang bungang kayo na makakain ka sa masama. May saktan yun sila. O di, nakagawa na sila na masama. Bakit? Mas naniniwala siya kay Satanas kaysa sa Diyos na binigay sila ng paraiso Eden, mga pagkain. Si Satanas walang nagbigay sa kanila, manlilin lang pa. Parisyan na wala, nasaktan naman yun. Kaya mahal tayo ng Diyos na yun. Ako nga, ako saksi din ako eh. Saksi na wala kayo. Maraming saksi. Saksi kayo na hindi kayo nakamas. Bakit hindi nakamas ko? Nakita ko eh, saksi. Pogsi na tayo. Ang Ma'am, mas, saksi din ako eh. may ano yan siya, may diferensya sa utak yan. Sino? Ito, kay Kayatri yan. Saan ang ano mo, pisit mo? Kaya ino pinapaano mo ito eh. Saan ang pisit mo? Huwag na mag-visit. Ayun, Wala akong pisil na yan, mas lang. Mas lang. alam mo kung walang gamot. Bakit may diferensya sa utak? Anak mo yan? Yan, di naman infection fight. Ako muna eh, ako. Anak mo yan? Oo, anak ko. Ganda ng trabaho yan. Ano trabaho? Sa kahira. Bakit nasabi mo na Dahil may diferensya ang utak? diba kiniminto ko sa'yo na na-special yan, pinakatok kami, tapos nakita talaga niya. Paano mo nasabing may diferensya sa utak? Eh kasi sinila na yan sa ano, Mandaluyong, na-stress siya. Pero okay na ngayon. Oo, kasi may gamot. Pero hindi talaga katulad na. Kawawa naman. Oo talaga, kaya nga sinali ko sa kaso yan. Awa nga si Presidente Marcos, sa daming ibigin sa ko. 2013 pa yan. Bakit na-stress?
stress kasi yung mga pambabato, yung mga ano din sa amin. Hindi nga ako matatag ako kasi nanalangin ako na ingatan ng aking sentido ko. Kasi dalawa kami, paano na ako? Hindi kayo tumawag ng pulis. Ay, naku. Kasi ayaw nyo yung pulis. Ang police station, yun ano, kaya nga ang gobyerno ng tao, pinutulutan ng Diyos para na hindi, para matulungan yung mga taong gumagawa ng hindi maganda. Makulong sila. Kailangan may pulis pa. Sinanong nga sila sa police station 14, hinuli, tumatakbo. O ngayon, pag mawalang pa rin sila, Pag walang batas, dadaming kriminal. Kaya kailangan natin ng kailangan may kasundaluhan. batas tao. Pero hindi ito nakakalis na Sabi ko na nga ganun. problema natin. Better na lang kami doon. Yung bahay namin nandiyan na sa Bicol. Una na yung mga anak ko doon. Ngayon, wala kang pamasahe. Ha? Wala kang pamasahe. Kasi punta nga ako doon sa pamangkin ko sa Luzon. Daluson, tapos Mamaya, mamaya, St. Peter. uuwi ka mamaya. Sina, Ano na kayo matulog? doon naman tulog para diretso na kami sa Bicol. Diba? Ah, bukas. Itong ano, CFA. Wala na yan sa... Kanina pa dapat dito yung CFA. Nakapagpera. Kaya lang, bawal sa Luzon magbaba. Wala nga, kaya alam St. Peter kayo bumaba. Tapos sakay kayo ulit ng jeep, papuntang Luzon. Ang bahay namin, yes, hindi ganyan ang ang pinuto ng puno namin. Mga pangga, mangga, babaros, talapon, masabi ko yun ako doon. Yan. Dati pa kayo, may bahay kami wala eh. Ay, wala kay papa. Wala kaming bahay dito. Ito Saan ang bahay nyo? Sa Payatas? Ha? Payatas bahay nyo? Kaya nagagalit kami pag kalat ng basura eh. Kaya bahay namin to eh. Ah, anak ko. Wala kaming bahay dito sa Manila. Bahay namin yung bus. Inuod daw doon? Kagandahan po! Wala nagabang mo doon? Wala gani. Nagkapang lagi kami diri Manila, wala kami balay direct. Dili mo taga diri gud. Bisaya kami. Dito mo diha sa amin. Ha? Walang kagandahan. Wala? Nagpaputol ng kuryente, tubig kasi ano, wala na nga ako nabot, pinuntal pa ako. Ay, sinabihan ko talaga. Sino kasama mo sa bahay mo? Yung mga anak ko. Ilan sila? Anak ko, Oh. marami din kami kapatid, marami din anak ko. Hindi ang anak mo ilan ba? Ito, Tapos magkasama kayo sa bahay mo. hindi. Hindi lahat. Ilan ang kasama mo ngayon sa bahay mo? Ano lang kami, ani, Ayan kayo dyan. Malaki yung bahay mo dyan. mahaba. Oh, maluwag sa inyong anim. Ha? Maluwag sa inyong anim. Oh, yung maluwag, haba yan eh. Alam mo sa tax declaration ko doon. Pwede makitulog doon. Ha? Pwede makitulog doon. Pwede man din. Sa mga Bisaya man, tamag tinabangay man na. Abinin mo ang mga Bisaya doon. Kasi wala kaming bahay dito eh. Magkita-kita doon, parang mga kilala doon kayo na. Wala. Parang naman ang mga Bisaya, di ba? Wala kaming biyahe, wala akong biyahe. Wala. Parang Bisaya. Pwede ako punta doon sa inyo. Wala, di ako maniwala. Hindi naman na siya magbalik o tanawa, wala eh. Ha? Kanang mga rasing, trespassing yan lang nila. Pwede ako pumunta doon sa inyo. Pwede, matuog. Mga anak ko na lang kayo, kapito lang na ko. Oh, lagi. Ay, tanawa na o, di ako. Yan o, di ako. Kana o, kana na ako sa O, yan mo. yan ako sa kite. Mutabang magpupulog bayad sa Veron dito. Mayo ka rin. Okay na mo. Oo, ingon ang Diyos ko, magkinabangay ka. Magkinabangay. Kasi para iso, kinabangay na. Wala na'y manira sa mga tao sa amin. Nag-sign sa ako, malapit na mga ako. Wala na kasi sa mga bus. Oh, dahil 50 ako pamasayo. Wala day. Wala Dahil day. mamasayo mo dyan sa jeep. Wala. Dito naman ang babaan nyo. Ayaw doon, masigang Sina, sina? Ha? Sino? Oh, tanawa ang balay na ako. Yan o, sabi ko niyo ko. Diha, pangitaan ng Nanay Lilia Basare. Sama da. Tanawa ka na ka ng rasing-basing. Pagiya sa pagiya. Oo. Oh, sige, sige. Salamat kayo doon. Basta ka doon, ay tanawa na. Oh, nanay basing. Ay, kumi sa Luzon. Salamat po. Kasi ano, Sige, sige. Dong, Oh, basig na makakuli ka mo. Ano, aday. Aday kanang balay. rasing-basing, saan dito si Nanay Lilia, ang asawa niya Muslim.
Oh, sige. Anak ko. Oh. Sa mismong balay Oh, namin. hanapin kita dyan. Sa malay ko. Nanay Lilia. Si Nanay Lilia, taga-Aro City. So nga pala na yung Muslim sa malay ko. Kala ko, sasagutin na ko, malay ko sa sarap. Wala na siya pumasahe. Nakwentuhan ko na yung pagkakit eh. Ayun lang. Ganyan kami magmahal ang pasayro pag mabait. Pinapakain pa nga namin eh. Pag meron lang ako, Inuwi pa namin. ibigay ako. Pero pag wala, pasensya tayo. Hanggang awan lang tayo, wala tayong maibigay. Kagabi nga eh, wala na masakyan. Okay, inatid ko doon sa Aurora. Bus pa. Noong nakaraan din, kahapon din, kahapon ba yun? Oo, kahapon nga. Ano ba nga kagabi? Na babae, sumakay sa ating babae na taga, Hatid namin. hindi, yung babae, wala ka doon. Walang daw pumasaya sa tricycle at jeep pa yun. Binigyan ko rin. 2 piso lang naman kulang niya, binigyan ko ng 20. 20 para may sobra pa siya. Hindi, ano lang naman. Kumbaga, para bariya lang yan. Huwag mo rin nabusin na para sa'yo kasi nga wala ka nang makain. Pagkakit pa lang noon, kakwento ako na yun. Walang ano siya pamasahe. Eh, bawal ang baba niya sa Luzon. Yan. Dati nga nung may pasayro na umiyak. Wala na daw siya Hindi, masakyan. nangyari na sa akin talaga nung. Natid ko sa Cubao, ginustusan ko. Yung hindi ko naman sabihin na ano yun. Bitbit ko ba yung ano naman, yung electric fan. Oo, taga-litings. Tapos lilipat daw sa Blumentrip. Wala na daw siya. Pamasahe na ano, tama lang daw sa litring sakay. Tapos jeep. O sige, hatid kita sa Cubao eh. Grahe ko muna yung bus. Tapos sa Marikina. Sa Cubao. Sakay ko sa jeep. Ginustusan ko. Yung nangyari talaga sa akin dong, yung doon sa late bye-bye. Yung kakilala ko rin yan. Kakilala ko ba? Hindi dito natulog sa bus. Madaling araw, alis kami. Manila. Ayaw na bumaba dyan talaga, wala siyang pira. Gusto niya sumakay. Ang akala niya may pwedeng maglibre. Pwede akong maglibre sa kanya kasi kakilala. Ayaw na talaga bumaba. Ang nangyari, ako nabasahin. Yung passes mo, dahil mo ginamit. Hindi. Pira ko talaga. 2.5, binigay ko siya 2.5. Kasi pag pinili ka Manila, pamasaya pa siya pa uwi doon Malabon daw eh. Hindi na masaya ko na. Tapos pasahero naman sa bato. Tutuliti. Nangawa yung babae. Mag-asawa sila. Kasi nawala na yung wallet niya sa cellphone. Kasama na doon sa wallet niya yung cellphone. Eh, 500 lang daw pira niya. Pamasahe daw pa uwi sa kanilang lugar sa Leyte. Alas 10 ng gabi yun, dumating kami. Nahawa din ako, sabi ko sa konduktor ko, bigyan mo muna dyan ng 500. Eh, awas na lang. Iawas na lang sa akin. Eh, yung konduktor ko, madudahin. Eh, kunwari lang yan. Buset. Eh, kahit na kunwari, kasi meron naman tayong taas eh. Alam naman ang taas yan kung anong ginawa niya. Ay, ibig na, nagtuloy lang yung 500 ko. Sa wallet ko. Binigyan ko ng 500. Dati nga eh, sa Dilipan, tanong lang sa akin saan sa kaya. Tapos bago yung nangyari, doon pa sa Palo, sa Petron ba, Buluan, bigla ako nagsigirliro sa tabi. Tapos natapat talaga na
Nagkataon na doon ako napatabi ng mama, nakaupo sa motor niya. Sabi niya, boss, baka may pangdagdag ka dyan, pabili lang gas ng motor ko. Hindi ako nakauwi sa amin sa alang-alang. Nagtrabaho ako dyan sa construction sa Tacloban. Eh, may pulis na araw ngayon, may pulis. Sabi niya, hindi kami nakabali kasi. Kaya wala pang gas yung motor ko. Sabi ko, pagkasan mo doon, ako na magbayad. Kasi buo ngayon 500 ko. Tapos, ang pira ko, 540 lang. Ayaw niya pagkasan. Sabi ko, pagkasan mo 100 doon, ako na magbayad. Ayaw niya. Eh di binigay ko lang yung 40. Sabi ko, hindi magkasayan kasi 40. Magkano isang litro sa gasolina. Okay lang daw, paragdagan lang daw siya sa iba. Kaya yung 500 ko naman, doon na bigay ko sa bato pagdating. Oo. Kasi hindi pa nagkwenta ang partner ko eh, konduktor. Kaya wala pa akong pira kasi wala pang porsyento, wala pang allowance. Tapos dati, nag-jeep ako no, jeep. Kaya ako jeep dati, hindi pa ako nagpapas. Sukat paklaran ng biya ko. Dahil babae, marami naman, karamihan naman sa jeep. May nakiusap ng pasero, boss, wala akong pira, boss, pwede sakay lang. Wala akong pagkasay. Sige, sakay. Tapos nangyari, babae. Sabi niya, boss, sakay naman. Wala akong pira papasahin, naubusan ako. Eh, ako nang bahala sa'yo, sabi niya. Di naupo ko sa harap. Hindi, wala akong pasakay. Pagkababa niya, sabi niya, kiss ka sa akin, boss. Ayaw. Oo, hindi ko ginawa yun na mag-kiss. O kaya, kakasuhan ka pa eh. Kumbaga nagkunwari lang yun na. Ganun ang style para kakasuhan ka para magkapira. Kiyari tayo dyan. Okay lang kung talagang girlfriend mo na. Pero kung ganyan, huwag ka magtiwala na dyan. Kung lalaki ka, huwag mong pakirali ng pagkalalaki mo. Kasi meron ganyan eh, nangyari kasi sa tiwain ko yun. Nagbiraw sila. Kikis, di mo naman kilala yun. Oo, nagbiraw sila. Ngayon, kinausap nila yung babae sa beer house. Aalis ka sila. May dala sila tricycle. Ngayon, sinakay na nila yung babae. Nagsusumigaw ngayon ng babae. Tinangay daw siya, tinangay. Nagkaroon tuloy sila ng kaso. Pero usapan nila yun, nasasakay ha. Sasama ang babae, pero yun pala. Prima, may kasagot. Oo, yun pala. Style lang pala yun. Hindi na. Naparangkay tuloy sila yung tiwing ko. Pero kung sa tamang proseso, ang pinipilit, inaharas ka, talagang nag-aayahan. Hindi naman, hindi. Eh kung sumama ka, malalaman mo yan. Kung marunong yun, ano? File ka na kaso. Kaya mahirap yung ganyan eh. Oo. Oo, ako alam mo, may ka-text ano? May kakat. Tapos, parang ang babae na bang nag-ano sa'yo, parang natakot ako sa ganyan. Kaya, kunwari lang yun. Kaya, mahirap din yan ganyan. Oo, sa akin nga eh. Si Delpan, humingi ng nagtulong eh. Tinulungan ko na. Ako pa nadali. Tapos may kasakay ako na pasahero sa jeep. Iyak-iyak yung babae kasi wala siyang pamasahe. Kasi nagbayad siya, kulang pamasahe Dali ka niya. lang pala lapitan sa budol-budol, no? Hindi makalapit sa budol-budol. Alam kong style ang budol-budol eh. Yung mga ganyan ba, hindi naman malakihan kasi kung mabudol-budol ako, hindi malakihan Ako eh. na, budol ako. Ganito, pinagalitan yung pasahero sa driver, babae. Kasi kulang na daw pamasahe niya. Humingi lang ng tulong. Nagalit yung driver. Sabi ko, huwag na boss, ako na magbayad sa kulang niya. Tapos pagbaba ng babae, binigyan ko na ng 50 para pamasahe niya ulit sa sasakyan niya ulit. Kaya hindi ako yumayaman kasi mahawain ako eh. Mahawain ako. Kaya nga. Minsan, huwag tayong maawa para may paman, ano? Oo. Wala rin. Ganun man yung Maganda iba. makatulong.
May matigas ang puso eh. Kaya ay pagtulog, pag marami ka matulungan. Hindi tulong mo. Kaya nga, sabi ko, pag yumaman ako, maraming tutulungan. Kaya lang, hindi ako yayaman eh. Yayaman, hindi ko lang sa-ipon. Sa kaya na naman to. Pugsit na rin, ang dami naman pasayro, pugsit. Sige po. Ingat kayo. Sige, madam. Bukas ulit. Bukas ulit. Kasi uwi na kayo. Salamat po. Sige po.